Higit sa 1,000,000 piso ang nasamsam ng hinihinalang droga ng mga otoridad sa 3 kalalakihan sa barangay Palsong, Bula, Camarines Sur. Ayon sa pulisya, bigatin o konsideradong high-value individual ang mga nadakip na mga sospek. Isa naman sa kanilang kasamahan ang nakatakas. So may malaking 200 eksakto, no? More or less 200 grams na shabu na nakuha during the buy-bust operation sa isang, actually 4 ito na mga high-value individuals dyan po sa Palsong, Bula, Camarines Sur. At isa sa 4 na mga high-value individual na mga suspects ay nakatakas. Yun na nga, naging very successful naman dahil nakumpisa nga itong 200 grams more or less na gramo ng shabu at ito ay nagkakahalaga ng 1,360,000 pesos. Nakatakas man sa mga otoridad, hindi lusot ang sospek na kilala na ng mga otoridad na mahaharap sa kasong Comprehensive Dangerous Drugs Act. Kasama pa rin po siya sa makakasuhan under Republic Act 9165, the Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ang dahil mga high-value individuals ito, medyo matagal yung naging surveillance dito bago isinagawa ang successful na buy-bust operation in coordination with the PDEA. Yung drug clearing operation is tuloy-tuloy naman yan. That is a continual activity, and yung drug clearing oversight committee being chaired by the regional director ng PDEA, and the PNP is only a member of that Oversight Committee on Drug Clearing. Sila ang chair dyan. And tuloy-tuloy naman po yan. And we have a unit also na nag-aasikaso doon sa proseso. Tuloy-tuloy po yung drug clearing operations natin. Samantala, isang individual naman ang sinilbihan ng search warrant sa parehong kaso sa Bato, Camarines Sur. Wala ang suspect sa bahay ng isinilbi ng mga otoridad ang warrant maliban sa droga. Nasamsam rin sa bahay ng suspect ang baril at mga bala. Kaharapin ng suspect ang kasong paglabag sa RA 9165 at Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Act. Jan Amador, CSN.